Okay, so after nyo siya ma-download, punta kayo dito sa merong image na gano'n. So, hello Edlin. Edit nyo yung mga info ninyo. Siyempre, mahalaga yung account info, what is your name, yan, ganyan, number. Okay. Tapos, save addresses. Siyempre, kailangan yung address doon para alam nung magdi-deliver kung saan kayo kung saan i-deliver yung food. Okay, tsaka kung ano yung Jollibee store na malapit din sa address nyo. Okay, next, ayan, yung order history, yung mga orders ko dati. Ayan, marami na pala akong history sa kanila. Okay, next, ayan, meron din diyang tutorial kung paano siya gagamitin. So, that's it. And then, what else? Yan, may mga about us, privacy policy, terms and conditions, feedback, contact us. Yan, book a Jollibee virtual party. Okay, so, isa pa rin doon. Yan. Then, browse nyo lang, aralin nyo lang. Deliver. Okay, let's say ang aking ibabayad is 1,000. Okay. And then continue natin. Okay, so pwede natin pa siyang i-browse. Let's say gusto mo i-try yung kanilang my favorites. Yan, so magmumili ka lang dyan. Pwede rin naman dito sa bestsellers. Yan. And then, mga new products. Okay, so maraming mga choices. At saka, ang maganda dito, kita mo na yung price. Kita mo na yung mga prices nila. So, mako-compute mo na. Kasi marami kayong mag-order, katulad sa amin. Marami kami nag-order dyan. So, kita na namin magkano yung price nung isang order nila. Okay, so, pwede rin yan mga ready to cook. Okay, so, let's say, family meals. Yan. So, pinagkaiba lang. Wala dyan yung mga C1, C2, C3. Okay, para sa akin, mas maganda itong ganitong app. Kasi ahead of time, makakapagplano ka ng gusto mong i-order. Yan. So, yan. Dali lang naman yung pag-order eh. So, ganun lang kadali gamitin yung Jollibee app yan. So, less hassle kasi dahil kung pupunta ka pa, pipila ka pa. Pero ito, mabilis lang. Siguro mga after 30 minutes, andito na yung order. Kaya, nagustuhan ko rin siya. Maganda siya. Okay, so kung gusto nyo, less hassle, pwede kayong mag-download nito. And may makaka-avail pa kayo ng mga promos. Yan. Iba-iba yung mga promos nila. Okay. Parang mga 30 minutes lang dumating na siya. So, mabilis lang yung sa Jollibee apps. Okay. Sige, kuya. 1,000. Ay, sakto na to. Oo. 303. 303. Okay. So, check muna natin yung orders kung kompleto. Burgers lang naman yung in-order namin with fries. Yun ko siya in-order sa promo kasi. Yan. Okay, tatlo. And then, tatlo din. Okay, sakto kuya. Thank you very much.